kaya, mag-ano ako, pwede ko Parang yung lang po. dyan. Magkano kayo? Sa Subic, yung daw ko Subic, magkano? Ang daw mo. Ito guys lang ma'am. Hindi kasi daw ulong ka po, tapos ulong ka po sa balik. Diyan saan po ba kayo pupunta? Sa Talaga? Subic Harbor Point. Ha? Subic Harbor Point lang sa Oh, doon balik. sa likod lang nun eh. Ano po yung Facebook na papuntang ano? Dao? Dao ba ito dao? Pero yung sa ano sir, yung kunyari sasakay ka sa Dao papuntang Olongapo, magkano po kayo pamasahe doon? Basta mga taga-Aroy. DJ Lodi. Basta mga taga-Aroy. DJ Lodi. Tapos, Subic Sambales? yes ma'am, sa pagdating ng Dao, sakay kayo ng papuntang Olongapo, dadaan ng Subic yun. Subic Sambales? Opo, sa likod nung terminal doon sa, ano ma'am, likod ng terminal ng Victory sa may Olongapo, sa likod nun, Pero Subic magkano na. po kayo? Minsan kaya, mag-ano ako, pwede ko Parang yung lang po. dyan. Magkano kayo? Sa Subic, yung Dao ko Subic, magkano? Ang Olongapo.